Thank you for calling the SL Hope Desk. This is Katia. How may I help you? Good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Kasi kahapon pa kami walang internet. Ano bang problema? Kasi sa San Andres area, sabi ka sa amin kahapon, meron no problema sa area. Hindi po ba naayos yun? Sir, away lang po. Check ko lang po, sir. Kunin ko muna yung PL number nila or yung telephone line connected sa DSL. 5610695. 2695. Sino po sila? Raul Bacalzo. Sir Raul, for away lang po. Hold ko lang po kayo sa line. Verify ko lang po. Okay. Okay, thank you. Thank you for waiting, Sir Raul. Yes. Okay, Sir Raul, as I check po, may ginagawa pa rin po kasing software upgrading dun sa area niyo po dun sa Paco. Oo. Okay. Sir, ganito po, kuhanan ko kayo ng mga information and then contact number para once na nag-resume po, matawagan po nila kayo for the feedback. So, we're gonna be paying for the 2 days na hindi kami nakakapag-online, nakakapag-internet, ano? Kasi sir, may ginagawa nga po. Oh, yun nga. Pero I'm just saying, nababayaran namin yun, di ba? Kahit hindi naman nagagamit. May, ibig sabihin may trouble po, try po natin i-apply yung rebate sa 171. Kung gusto niyo sir, gawan po kayo ng report dito para po ma-apply nito once na nag-up na po yung system nila doon. Matagal pa ba yan? Kasi ang hassle, alam mo yun, kasi kaya kami nagpakabit ng DSL kasi meron kaming phone line na tawag doon, iFreedom para tumawag sa states na unlimited. Pupunta akong US sa Monday, hindi ako makatawag. Kailangan ko maibigay itinerary ko lahat-lahat. Hindi ko alam kung di ako makatawag. Yun yung main purpose namin para makatawag. 2 days nang wala. Matagal pa ba yan? Okay. Sir, hindi. Ang hassle Pasensya na po sir, pero... Hindi, kasi ang point ko, babayaran namin yung 2 days na yun. Tapos hindi naman namin paggamit. Diba? Can I speak to your supervisor? Please? Mga 9 pa po sila darating, sir. 9 a.m. pa po yung supervisor. Hindi kasi, bakit ganon? Ano bang problema? Explain mo sa akin. May ginagawa po kasi din ng software dyan sa area na po. Oo. Yun lang po yung binigay sa amin advisory. Kaya yun lang po yung masasabi ko sa inyo. Kaya nga, ang point ko lang, bakit ang tagal kahapon pa Tapos babayaran namin. Yun nga sir, kaya nga po gagawin ko kayo ng report para just in case mag-up na po, mabigyan nila kayo ng feedback. Hindi ka makakapagbigay, hindi ba nagbigay kung gaano katagal? Kasi kailangan ko na, alis na ako sa Monday, hindi ako makatawag sa mga maghihintay sa akin doon. Hindi pa po siya nagbibigay ng feedback sir, bali i-email po kasi kasi dito sa DSL po. Ang sabi nila sa amin kahapon, ang sabi sa amin kahapon, magagawa na, hanggang ngayon wala pa. Hindi lokohan lang yun. Niloloko lang kami, sinasabi lang Ang sabi sa amin kahapon, magagawa na ba hapon yesterday. Kaso, naghihintay kami kasi nga kailangan namin tumawag sa wala, tinetext na ako, wala pa ba yan? Kailangan na ako makausap. Okay, hindi pa po siguro tapos sir kasi i-email Kaya nga po sabi sa nga kahapon, matatapos na dapat. Tapos wala pa ngayon. Wala pa po sir, wala pa pong email sa amin na na-respond po. So, problema ko na yun. Tangina naman. Binabayaran namin yan. Tapos, Putang ina mo rin, ba't ka magmumura? Wala akong magagawa kung tangina mo, asa yung supervisor mo? 9 pa nga po siya darating. Ano pangalan mo? Kati po. Kati ano? Rosana po. Putang ina mo Bakit po? Ba't po kayo? Mumurahin. Tangina kami na sa lalakas na lumumurahin. Catherine Rosana? Hindi ko po kayo minura, sir. Kasi, sir, nagmumura po kayo. Hindi ko po kayo minura. I have the right. Nahahasal kami. May problema ka? Yun nga, sir. Putang Wala ina mo po. Putang ina mo Anong pangalan mo? What's your full name? Hello? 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 Sir Raul, wag naman po kayo magmura. Anong name mo? Sabi mo name mo. Catherine Rosana po. Catherine Rosana. Kasi I have the right. Kasi Opo, sir, nahahasal kami. ko Ba't nga po. mumurahin mo ako? Nahahasal ka ba? May problema ka? Ako kasi kailangan ko tumawag talaga si Wes. Kasi Opo, kaya nga po, nagsabi sir. kayo kahapon tapos minura mo ako. Sir, Saan pakausap mo supervisor mo? sir, wala pong. Sir, ba't niyo po Tangina mo, ako minamura? Wala po kayong palapatang-murahin ako kasi trabado na kami dito. Ba't niyo po ako minamura?
Hindi kita minura ka na, sabi ko, tangina naman, hassle. Wala akong sinabi putang ina. Tapos nagmura ka, minura ka, putang ina mo rin. Ikaw putang ina mo, tumahimik ka. Putang ina mo, tumahimik ka. Ikaw yung nagsabi na putang ina mo. Ang sabi ko, tang ina, hassle. Ang sabi nyo, maayos na kapon. Wala akong sinabi, tang ina mo. Expression yung tang ina, nagalit ako. Kasi na-hassle ako. Tapos ikaw, minura mo. Kaya ikaw ang nauna. So, huwag mo akong sasabihan ng ganyan, ha? Huwag kang iiyak-iyak. Tang ina. Hello? Hello? Hello?